shape. So, meron ako 4 cups and 1/2 cup na cocoa. So, paghaluin natin ito guys. Ganyan. And yung ating 1/2 cup sugar. Ayaw ko kasi na sobrang tamis. So, 1/2 cup lang ang ilalagay natin. So, 2 cups na baking. So, halo-halo na ito lahat. Mayroon akong 3/4 cups choco dots, 1/2 cup milk, cooking oil, 2 cups milk, 1 1/2 cup grated homemade butter, 3 eggs, 1 teaspoon salt. So, i-dissolve na lang natin siya dito sa ating milk. And of course, may cinnamon tayo. So, ihalo na natin siya dito. Para magiging mas masarap at malinamnam, dinamihan ko siya ng homemade butter. Itong ating homemade butter, madali lang din siyang gawin. Mayroon akong vlog nito. So, tignan niyo na lang sa aking vlog how to make homemade butter. Kung ano yung mga ingredients, nasa description box niyo sa aking video. Now, i-add na natin yung ating milk. Okay. So, dahan-dahanin natin. Add natin yung ating egg at saka yung ating cooking oil and egg. Natin yung ating 1/4 butter. Hahaluan lang natin siya ng half nito. So, ito mamaya na pag mahulman na natin siya. Para mas masarap, damihan ninyo ng butter ang inyong chocolate dots cookies. Ayan. So, halo ko siya. So, pwede na natin siyang hukumahin at ilagay sa ating baking pan. Ganun lang kasimple guys. Halo-haluin lang lahat ng mga ingredients. So, ilalagay ko rin sa aking description box kung ano yung mga ingredients na meron ako nito. Alright. Nahuhulmahin na natin siya. So, ito yung gagawin kong hulmahan para magiging pare-pareho ang laki. So, kalimutan ko sabihin, maglagay kayo ng sa palad ninyo ng ganito, ng cooking oil, inside cooking oil or yung ating margarine. Ayan. Tapos, ganito ang gagawin. Ayan. Tapos, bibilogin lang siya. Gaganunin. Ganyan. Tapos, pipipiin ulit para magparehas ang laki. By using your thumb. Ayan. So, ito na siya. So, makikita mo ito sa mall. Nabibenta ito ng 100. Nakakita ko ito sa restaurant ng ng City Garden. 119 ang isa. Imagine that guys. So, pwede naman natin gawin dito sa atin. Diba? Ganyan lang. Para hindi siya magdikit-dikit. Distansya lang. So, 6 lang siguro magagawa natin sa isang salangan. Kasi mas malalaki siya. Gawin natin siyang 6. Ayan.
So, ito na ngayon siya guys. Bago natin siya lagyan sa ibabaw ng ating chocolates. Ayan. Para maganda siya tignan. Lagyan ng bawat isa ng chocolates. Pwede ito pang negosyo guys. Pang merienda mostly eh. Ayan. So, kung gusto niyong matamis, kung ano yung nasa description box ko, pwede ninyong baguhin yung half cup lang yung nilagay ko sa aking sugar kasi nga matamis ito. So, pwede ninyong gawin isang cup yung sugar. Ayan. Ganun lang siya kasimple. Ayan. Ayan. So, ano na rin ako ng i-bake natin siya ng 200 centigrade. Tapos after 8 minutes, i-reduce natin siya ng 180 for 25 minutes natin siya lulutuin kasi malalaki ito. So, kaabot na 25 minutes. Alright, so ito na siya guys. Ayan. So, i-bake na natin siya. Ito na yung ating finished product ng ating choco chips. Ayan. So, madami siya. Ayan. So, pwede na siya pang negosyo talaga. Alright. Thank you so much for watching this vlog. And don't forget to subscribe and push the button all below para magiging updated kayo sa next kong video guys.